Ako si Gorgeous Bembem and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-fill up ng tax sa YouTube 2021. So para saan ba to? Kapag hindi daw kasi tayo nag-fill up nito, possible tayong makaltasan sa ating sahod. So kailangan natin siyang asikasuhin. Hindi ko rin alam kung paano. So subukan natin. So punta ka lang sa browser mo, i-search mo Google Adsense, login, and then yan, na-search ko na. Then click mo lang siya. Hintayin mo lang. So, ganito yung magiging itsura niya, sis. Punta ka lang dito sa home. And then, hanapin mo itong payments. Tapos, may makikita ka dyan na manage tax info. So, i-click mo lang to. Ito. Lagay natin add tax info. Tapos, ilagin mo lang yung account na kinikemerot mo, yung nakalink sa YouTube channel mo, and then login mo lang. Pag nakalogin ka na, may mag-appear dito na individual or non-individual. So, individual lang kasi hindi naman tayo business. Sunod, citizen ba daw tayo ng US? Sa case ko, yes. Tsari, no din. Wish ko lang, di ba? So, next. So, pipiliin natin tong form na tong W8BEN kasi this form is most commonly used by non-US individual. Yung isa kasi is non-US business identity. Kaya hindi siya pwede. So, ito yung i-click natin. Tapos, start. Tapos, yan. Nakasulat yung pangalan natin. Tapos, ilagay natin yung ating TIN. Lagay mo lang yung TIN mo dyan. And then, yung TIN ay makikita siya dun sa ano natin, sa ID na kulay dilaw. So, kuha ka na nun para yung ilalagay mo sa foreign TIN. Pag nalagay mo na yung TIN mo, i-next mo lang. At ayaw mag-next. May nakalimutan pala tayo. Maglalagay pala tayo dito ng country. Philippines. Naglagay lang tayo ng Philippines. Nasaan ka na? Ayan. Tapos, next. Tapos, i-click mo lang to. Permanent residence. And then, lagay mo lang yung address mo dyan. Siyempre, hindi ko napapakita sa inyo kung saan ako nakatira. Charr. Tapos, click mo lang yung itong square na to. Yan, yung mailing address is same as permanent. And then next. Are you claiming a reduced rate of withholding under tax? So, yes, yung pipiliin natin dyan kasi meron daw tinatawag na tax treaty, kasunduan daw ng US and Philippines. Tapos, i-click lang natin tong box na to. Yan. And then, piliin natin ulit yung Pilipinas. Ayan. Tapos, ito, service, click mo lang yan. And then, Article 8, Paragraph 1. Yan, 0% reduce. Yan, piliin mo. And then, reason, click mo ulit. And then, itong motion. Tapos, kemerot ulit. Tuloy-tuloy mo lang. 15%, imbis na 30. Sa tax. Other copyright royalties, click mo lang. Tapos paragraph 13, 15%. Tapos next mo ulit. Ayan, so mayroong darating dyan na mga documentation. I-download natin isa-isa. Itong pangalawa naman. Yung pangatlo naman, i-download nyo yan kasi yun yung copy natin. Yan. Para may kopya ka din. Baka kasi makulong ka. Sunod, I confirm kemerot. Ayan, click mo lang siya. And then next. Sunod, lagay mo yung buong pangalan mo.
Tapos, i-click mo lang yung ano, yes, I am the person. Kasi yung ba, virgin lang. No. Tapos, ayan, tinatanong kung kumikita na ba daw ang ating, ito din sa taas, tinatanong nila kung na-involve, meron na daw tayong nagawang ano, activity sa US. Wala pa naman activity so far. Char. Tapos, dito naman tayo sa ano ba yan? Are you providing tax info for new existing payment profile hasn't received payments or existing payments? I am providing tax info for new existing payments that hasn't received. So, hindi pa tayo nakakasahod. So, claim. Ayun na, approved na siya. Ang status niya is approved na. So, alam mo na. Bye! See you on my next one. Charay! So, kapag nagkamali ka daw dyan, tapos yung address mo is mali-mali, pwede ka daw mag-submit new form. So, yun lang naman. So, thank you for watching and see you on my next one. Bye, guys! Charay!